Plazuela 1 backside. Ito ang likod ng Pag-ibig, Iloilo. Plazuela 2 over there. Meron diyang marketplace ng Rustans. Ito side ng Pag-ibig. Yan. Process ako ng going to city proper, Iloilo. Tawid ako dun sa kabilang kalsada. Ito ang Pag-ibig. Pag-ibig. Ang likod, may mga tinda. Ay, ang cute ng windows. Cute nila.
galing ako mag-process ng permit. At apat. Ito ang terminal ng van papuntang airport. Ay, aakyat po tayo. Pinto po. Ayan, doon ako galing. Ayan, dito ako sasakay mamaya. Mag-aabang ng jeep na dito. Ay, sorry po. Bila ng jeep. Mag-aabang na ako doon ng jeep. So hot. But it's okay.